Welcome to my YouTube channel, and for today's video, dahil linggo ngayon, no movement day po dito sa aming bayan ng Urdaneta at lahat po ay nakasarado. Ayan, kung mapapansin nyo, sarado yung tindahan dyan. Tapos doon, pas doon, sa banda doon. Ayan. Tapos wala pong tapos wala pong dumadaan na tricycle. Malinis po yung Tapos dito sa kabilaan. Ayan po. Ito kaming no movement day. Dito sarado din. So yun nga, pumunta tayo sa kalsada para maipakita ko po kung talagang totoo po yun at walang masyadong dumadaan ng mga tricycle, mga motor at yung ibang mga lahat po ng tindahan po sa gilid ng kalsada ay sarado. Nakita nyo naman po kanina sa video. So dito po kasi sa amin is napaka-strict po na po siya ngayon. Stay at home lang po tayo sa mga kababayan ko po. Ugaliin pong magsuot ng mask kung sakaling nasa lalabas po tayo or maging sa loob din po. Isang linggo pa, next week is no movement day. Bali, ang nakabukas lang sa aming bayan is yung mga butika, saka kung hindi ako nagkakamali is yung gasolinahan. Yun lang nakabukas, lahat po sarado po sa bayan po ng Urdaneta. At dito rin po sa mga barangays, sarado din yung mga tindahan, bawal po lumabas. Ayan, kaya nandito lang tayo sa bahay. Ngayong araw na to, ipapakita ko kung paano namin ginagawa yung no movement day namin ngayong linggo. So ipapakita ko yung tindahan namin na sarado. Ayan, sinarado ng mother ko. Kasi no movement day, baka mamaya yung mini tindahan namin. Ayan, kasi may nag-iikot ng mga pulis, mga sundalo yata. I-check din sila doon. Ito yung tindahan, sarado. Maging doon sa mga kalsada, yung mga harap doon ng mga tindahan, sinarado. So sayang naman yung kita. Wala pa kayuda, diba? Dito yung isonet namin. Yung mga doon. Sarado din. Sayang din yung kita ng 200 to 300 per day. No movement din nga po, kaya bawal tumulong sa mga bata. Sinarado din namin. Mahirap po. Kasi nga dito sa aming bayan, medyo dumadaan na po yung cases ko. Nag-GCQ na sa amin. So talagang heightened restriction po talaga ang ginawa po dito sa aming bayan. Maging sa mga kalapit bayan din po namin ganito rin po nagawa. Pero sa amin nga, ito Sunday, no movement po yung tinatawag nila. Lahat po sarado, bawal lumabas. Pero lumalabas din po kasi sa loob. Nasa palo po kasi bahay namin. Sorry, nakita ko lang. So yung aming sitwasyon ngayon dito sa aming bayan. Tapos, ayan niya, hanggang whole day yan na walang magbubukas. At sa kalsada, hindi ko may papakita kasi medyo malayo pa yung sa amin. I-ano ko din po, explain ko kung bakit ako na-demonetize. At yan niya, lesson learned po sa akin bakit ako na-demonetize is, ayan, huwag po tayong kumuha ng videos na hindi po sa atin. So, buti na lang, pinagbigyan pa ako ni YouTube para mag-re-apply next month. So, yun niya yung gagawin ko po, ay mag-upload lang, laban lang. Tuloy-tuloy na yung pag-upload ko kasi andyan pa rin po, andyan naman po kayo nagsusuporta sa aking video. Sana huwag niyo po ako iwan, kahit na-demonetize ako. At alam ko naman kung ano nangyari sa atin, ganyan talaga sa pagiging YouTuber. Lahat po pagdadaan. Madadaan din po tayo dyan. Basta ingat lang po tayo sa mga ginagawa natin sa ating mga na-upload na videos. Dapat po sarili po natin. Huwag po tayong kumuha kasi nga, yun yan, na-reuse po ako. At yun yung sinabi po nung email po sa akin ni YouTube na na-reuse yung aking channel. So, inano niya po
September 18. Ayan. Kahapon po yun, September 18, na receive ko yung email 5 o'clock in the morning. Pero 5 o'clock in the morning, nabasa ko siya ng alas 10 na po ng umaga. Nabasa yung email ni YouTube sa akin kung bakit ako na-demonetize. So, yun nga po, i-explain ko po kung bakit. I-explain ko na po kung bakit ako na-demonetize. Pero, syempre, huwag po tayong sumuko and upload lang po tayo ng upload. Kasi nga, syempre, nandito na nga tayo, ginagawa na natin yung pagiging vlogger natin. Enjoyin na lang po natin. At kung mapapansin nyo, wala na rin akong join button dahil demonetize ako. Pero babalik po yan pag once na bumalik na rin po yung monetization ng aking channel, kasi nakapost lang po. Hindi ko lang siya mabuksan, pero nakikita ko po naman, pero nakapost lang po ni YouTube yung aking channel membership. Sana makabalik ako after 1 month, kaya pray lang po tayo. Pray lang po. Ayan, dahil nga hindi na rin ako nag-appeal sa kanya kasi alam ko naman na may marami akong videos na kinuha sa TikTok. So please, ipapayo ko lang po sa mga small YouTuber na gaya ko is wag po tayong kumuha ng TikTok videos na i-upload natin sa ating channel na hindi sa atin. Kaya yun yung kasi yun yung dahilan kung bakit ako na-reuse. Pero lahat naman po okay naman, di po rin po ako na-strike. Sad to say, syempre nalulungkot din naman, pero nirate ko na rin po yung sarili ko about doon, kasi doon nga din yung nagtitrending yung aking videos, at doon din ako kumukuha ng maraming subscribers, kaya umangat po ng mabilis yung aking subscribers. Ayan. So sana yung mga nag-subscribe sa akin, lagi niyo ako supportahan. Ang dami pong taga-India na nag-support sa aking videos that time, yung mga nasa TikTok videos. Marami pong mga taga-India, sa mga Europe countries po nanonood po dati. Pero sana yung sila po siguro nag-subscribe sa akin. Marami pang mga bansang nanonood nun sa aking videos. Pero yun nga, wala tayong magagawa kundi i-delete na lang po natin yung videos na yun para magsimula tayo ulit. At yun nga, gagawan na lang po tayo ng talagang sariling atin. At sana mag-trending nga. Sana mag-trending din po yung ating videos po para mas maraming susuporta sa ating mga videos. Kahit ganito, syempre, ang hirap talaga magkaroon ng videos na mag-trending, lalo pag small YouTubers. So, please, kung bago lang po kayo sa aking channel, please support small YouTuber gaya ko po, at marami pa po kaming mga magkakasama. Lagi nyo pong suportahan sana para tulungan nyo pong lumaki po ang kanilang channel. At God bless po sa ating lahat. Lagi po sana tayo mag-iingat gaya po nito sa amin is laging dumadami po yung mga cases po ng COVID-19 dito sa aming lugar, which is dito sa Pangasinan. Almost naka-GCP po ang lahat at bawal po lumabas pag Sunday, yan po yung no movement day na sinasabi ko po kanina, na kung saan sarado po ang lahat. Bawal din po yung tao doon po sa mga kalsada, kung hindi po ako nagkakamali. Yung mga pasahero, wala po pupunta ng bayan kasi nga sarado din po yung buong bayan, sarado din po yung mga buong store po sa bayan namin, sa bayan ng Ordaneta. So ang ginagawa na lang is pati yung mga tindahan dito sarado rin. Ayan, dapat ang gawin natin every linggo is ginagawa namin every linggo ay nag-imbak na ng pagkain, kasi isang araw talaga na wala kang mabibili, wala rin nagtitinda, wala lahat, wala kahit na mag-deliver, wala po. Yung sa delivery, linggo naman ngayon, so wala naman nag-delivery ng mga Grab or Shopee or Lazada. Kasi ang hirap po yung sitwasyon ngayon na hindi po tayo makapaghanap buhay. Lahat ng ating negosyo is
sarado. Syempre, sayang din po yung kita po natin ng isang araw. Yung isang araw na lang yun is malaki po yung mawawala kasi pangangailangan po natin ngayon is halos gumagastos po tayo araw-araw tapos magsasarado po ng isang araw yung ating negosyo. Sayang yung kita, di ba? So, please lamang po, stay at home lang po tayo lagi sa ating bahay. Ugaliin po natin, wag na po lumabas kung saan-saan para hindi na po kumalat ng sakit na yon. Kung sana matapos na po talaga yon. Lagi tayong mag-pray. Yan nga mga ka-good vibes, natapos na po yung video na to. At kung nagustuhan nyo po yung aking video, please like and comment lamang po kung ano yung mga i-comment nyo po. Kung gusto nyo po magpa-shoutout at i-shoutout ko po kayo next video ko. Ayan, comment down below lang po mga ka-good vibes. At natatapos na po. Kung bago lang po kayo sa aking video, sa aking channel, please subscribe. Click na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos na nilalabas. So, ingat po tayong lahat.